Mga idol, dito po ang lugar namin dito sa amin. Magubat oh. Daming buli. Tawag sa amin nito buli, uburi. Oh. Gubat mga idol. Ito daanan po ito. Ito po mga idol, magubat ang lugar dito sa amin mga idol. Oh. Maraming buri dito. Punta doon, no? Mga basakan mga idol. Ito po mga idol, ito po ang project ng gobyerno na irrigation. Wala pang tubig hanggang ngayon mga idol. Hindi pa ito nagamit. Bahay po dito mga idol. Yan dito po mga idol, oh. Daming mga buri. Pa baka. Pong kabayan dito mga idol, oh.
makapal po mga idol. Dito mga idol, laki ng buri. Ang taas ng ano yung mga idol. Ito kinakain ko dito sa amin ito mga idol. Itong buri na to, may laman po ito. Ang dulo yung mga idol, napakahaba, napakataas. Ito, niyog pa mga idol. Pagkahaba din, wala nang bunga. Kung hanap kayo ng puno ng kasya, mayroon din. Pakalaki. Laki ng puno ng kasya mga idol. Siguro may kapre po dito mga idol. Nakakatakot. Ito mga idol, karabaw ng aking kapatid. Ito, kapatid ko, nagtugway, nagpainom ng karabaw. Ubos ang isang balde mga idol, kulang pa. Wow, nauhaw siya. So hanggang dito lang muna po mga idol ang ating video. Hanggang sa sunod. Kung nagustuhan nyo mga idol ang aking video, paki-like naman, subscribe para mas lalo tayong ganahan.